sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawawa! Welcome back to Maggie Cooking. So today's video po, ang inanda po natin ay meron po tayong tortang dilis saka BG balls po. Gulay po. Yung sangkap niya po is kalabasa, carrots, tapos may dahon ng sibuyas, tapos mga garlic, saka sibuyas din. Meron po tayong rice sa likod, tapos sausawan po. Meron din tayong ketchup po kasi gusto ko din may ketchup. Tapos yung drinks natin, lemon green tea po. Pero before tayo kakain, nabis mo natin yung pagkain na sarap. Sa lahat po, andito po sa premiere, sa mga solid viewers, kain po. Kain po. Dahil niya po ito subukan. Nasa panglasang Pinoy po siya. Sarap.
Ayun na po, tapos na yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo. Sa lagi po nagsishare po ng mga videos po ng Magis Cuisine. Thank you so much po sa mga suporta po. Tsaka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go, at saka Rochelle Kawad po. Sa sulit kao po, Foodies Life TV, Ikim Salazar Update, Jiman Food Channel, Nanay Madselen, Angie Bonsor, at saka Bonso Mix Vlog. Sa Super Kao po, Round 21 Saudi Vlog, Kusina Bicolana, at saka April ASMR Channel. Sa Hibigating Team po, si Sikoy Remis TV Watkins. Silang lahat po may YouTube channel po. Pag-like at subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chats Vlog po. Pag-like at subscribe po. Tricia Vlog po. Pag-like at subscribe po. Babes TV po. Pag-like at subscribe din po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel to, please po, paki-like and subscribe po. Mag-subscribe po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kami videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.